Hello guys, it's me once again. Nagpapatuloy po ang ating vlog na ito, Kalakal Challenge, Korean Edition. Tara, samahan niyo po ako kung ano-ano ang aking magagandang mga napulot dito sa vlog na ito. Although may nagbabadya po na isang pandemya sa paligid, ay magugas na lang po ng kamay pag uwi ng bahay at hugasan na rin po maigi ang mga item na kinuha. At naniniwala po ako kahit saan ka pa, kahit sa kwarto ka pa o sa bahay o sa bartolina, ay kung talagang para sa iyo ay para sa iyo ang pagsubok na iyan. Tulad ng nabalitaan ko sa TV na nakakulong lang sa kwarto, hindi yung lumalabas ng bahay pero nahawaan pa rin ng virus. Dahil sa nakatadhana talaga sa kanya, kailangang harapin at ipanalangin na lang na tuluyan nang mawala ang virus at makabalik na sa normal ang pamumuhay ng mga tao sa mundong ito. At para sa akin ay life is too short para ma-depress at magkulong lang sa bahay at manaig ang virus na yan. Kailangan talagang labanan natin ang virus na yan sa pamamagitan ng pagiging masaya sa buhay. Tulad ng pag-vlog ko na ito, masaya ako sa aking mga ginagawa. Tingnan po natin kung may makukuha po tayo. Ayan. Wow! Medyo makulimlim po ang panahon, kaya bago po umulan ay kailangan makakuha po tayo dito. At ito na po ang resulta pagkatapos nating labahan ang mga ito. Well, kung akong tatanungin, para sa akin, hindi naman po talaga tunay na nakakatakot ang virus. Ang nakakatakot lang po ay diskriminasyon at pagkadiri ng mga tao pag nalaman na meron ka nito dahil nga sa mga negatibong balita na umugat na sa utak ng tao. Para sa akin, ang virus ay isa lamang uri ng trangkaso at ang mga namatay lang ay ang mahihinang klase, matanda na at may mga sakit na. At kahit walang baksin ay marami naman gumaling, di ba? Kung tutuusin, yun po ang paniniwala ko sa pandemyang iyan. Pero gayon pa man ay kailangan nating sundin ang batas. Kapag sinabing bawal lumabas at magsuot ng face mask at face shield kung kinakailangan, or magsuot ng pang-astronaut para lamang hindi mahawaan. Dahil kung tutusin, ang trangkaso ay nakakahawa talaga, di ba? Kaya labanan na lang natin sa pamamagitan ng pag-vlog at pag-iingat na lamang. Ayan, tulad po ng aking mga napulot na ito na aking nilabahan muna para siguradong walang bakterya o virus man, di ba? At nag-enjoy pa ako sa pag-vlog na ito. Well, actually last month pa po ang mga video na ito at ngayon ko lang po na-edit. Kaya I'm sure na wala pa po akong virus. Kaya don't you worry. I'm still alive and kicking and happy and malakas pa po ako sa kalabaw. Basta samahan lang natin ang panalangin araw-araw. So ayan, idikit po natin ang aking napulot na One Piece. Hindi ko po alam kung anong karakter ito. Wow, pagka nga naman sinuswerte, ang daming laruan po nito. Tignan po natin at iuwi sa bahay. Autobots, transform! Well, tingnan nyo nga naman kagaganda ang aking mga napulot na laruan na hindi ko nahawakan ng aking kabataan. Kaya ipapadala ko po ito sa Pinas para ang mga pamangkin ko naman ang makinabang. I hope guys nag-enjoy kayo sa aking vlog na ito at sana panoorin pa po ninyo ang aking mga susunod na vlog at mag-subscribe na rin po kayo sa aking channel ng YouTube and click the bell button para ma-notify po kayo sa aking mga bagong videos. Hanggang sa muli, 감사합니다.